Nagliligo yung mga bata. Baka gusto mo magbabad. Ayaw. Mga bata. Cute nitong bata to. Teka, jogging. Smell your you have your mask. Yellow na lang. Maganda to. Sa Australia nag-ano. Dami dyan sa Baguio. Baguio din. Yan. Maganda nga, akala ko nga, hindi totoo ba? Akala ko pala nagbe-baby. Si Kuya din pa. May dala siyang ganito. Yung si Kuya kanina. Yung mga herbs. Dali ko. Superman. McDonald's. Wala na sa ano dito si Monkey. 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 Yung monkey? Oh. Meron pala monkey dyan? Oh, dito dati itong park. Ano yan? Yung statue lang? BGC guys. Ayan. BGC.